Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to. Protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers, please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M.
Alright, tod po babasahon tan mga reactions tindo ha. Mientras tanto, report muna tayo hali dyan sa lawas kas bago pa naka-standby ni. Masupog kay Lowen sa kay Jimmy, ha? Mga nasa 45 minutes ki standby ang duwang ini, ha? Mga tugang pagpatahaw kan kanal sa road repair in improvement project sa Tahaw kan Tinampo. Fake news daw, sigon sa kapitan as in DPWH. Lowens Barcena, detalye mo. Salamat abi, BP, gustong punason asin itanos. Kan Barangay Council kan Tamauyan, Legazpi City, asin maging kan DPWH, Second District Engineering Office. Aha. Ang kaisipan kan mga nagpaparadudang obserbador nasa rongkali, naginibukan ahensya na paghilingon sa Tahaw kan Tinampo ini ilalaag. Oh? Alagad, fake news daw ang kaisipan na ini. Oh. Ini God, oh. Roger. Paano naging fake yan? Sige daw. Ini makalalihis na makaulay kan DZGB News enot si Kapitana Silvia del Agua kanasambitan ng barangay matapos baga na may mag-text sa tuya sa imong programa tabi BP. Yes. Nakumpirmar ta na sala daw ang kaisipan kan iba na ang kanal na pigi-improve itatahaw sa Tinampo. Tanapagkaurulayan ninda kantag sa diri nindaga na isibog sa ibong na parte ang Tinampo. So dating Tinampo sa may right side na parte, kung hali ka sa rawis patukad sa dita, kukuwao na ito kantag sa diri nindaga. Asin so, let na portion ka ini, ililipat duman sa Tinampo para medyo daw maiwas-iwas. Okay. Yung man ini ang ipinagpaliwanag sa DZGB News, the DPWH Second District Engineering spokesperson Richard De Jesus, na daiman daw mapapwede na ang pagkonstruir sa Tahaw ang kanal tapron ini sa diskwido. Okay. It matters. Roger. Ang contractor kan proyekto na ang titulo kay ni iyo ang construction of Tamauyan Dita Road, Barangay Tamauyan, Legazpi City, Albay. Okay. Na ang contractor iyo ang DND Construction and Development na may project allocation na 10 milyones pesos. Nakatalaan ining makumpleto niya na Hunyo 17, 2021. Then ang pinakang objeto kay ni iyo na i-improve ang dating Tinampo na nakakapadipisil sa mga nag-aaragi asin pag-transport kan mga napoprodusir na mga pananom sa may bukid, digdi sa may Mayon Volcano, kailan kansiring na bagay. Takun magigiramduman BP. Lowens, madali lang ha. Gusto sabihin mo, ining kanal na Chard, i-post mo na duman sa kanal na may poste sa Tahaw, Chard, ano. Gusto sabihin mo, ining kanal na ini, Lowens, magiging gilid ini, tama? Magiging gilid daw yan. Ining parte kang kanal na sabi mo, magiging gilid na, nakabugtak sa Tahaw, parte kang Tinampo. So magiging gilid dyan, i-adjust ang Tinampo, padigdiman sa ibong na parte, tamayo ko po na lote, na tuminugot ang tag sa diri. Roger, so redirect kang Tinampo. Redirect kang Tinampo. Redirection kang Tinampo. Yes. Okay, di man problema. Basta ang importante, pagkatapos kang trabaho, ang kanal sa gilid, sa Tahaw maggiraray ang Tinampo. Roger, ang magkangalason kung sa Tahaw ang kanal, sa gilid ang Tinampo. Gari baga managad makangalas pag-iling yun. Iyon na nga na yan. So, pag... Chard, ipundo mo daw tabi, Chard yan. Chard, stop mo ha. So, mga nagdadangog tabi sa radyo, pasensya na kamot, may video kaya akong pigil. I-post mo ito, tabi, Chard. I-post mo ito. Anong klaseng kanal inilo? Tama na nahiling ko, Lowens, ha? Roger. Na ang kanal, anong pag-describe kayo ni? Suposte kang suposte inagihan sa Tahaw kang kanal. Tama ang pagka-describe ko? Roger, sa yan sa ipinagpaabot Kaya pwede ilisngi na Tinampo para dahi tamaan ng kanal. O tinuyo ng gad na tamaan sa poste, nagluluwas na ang poste sa Tahaw kan bago konstruir na tulay, na Tinampo, na kanal. Roger, tabi BP. Ano salbatana. Gari gusto ko magsuryo naman ko niya na aga. Bata abo ko magpaparaiblat. Tambo ko, nagkaparanipis. Yan bagang poste. Napayang baya. Di pag binulot ang postingan, gabang taklob ang kanal. Yan bagang poste, tabi
tabi, BP. Ipinagpaabot na naman yan kay si Richard. Nasasabutan. Mga paradangog, my dear friends, Ganyan. ladies and gentlemen. Imagine nun nindo ha, may poste. Sa poste, natumbok ang kanal. Dahil ginibok ang kontraktor, binugtak, pinadagos ang kanal, nasa tahaw ang poste. So taklob kang kanal, linuhuan, sa tahaw ang poste. Pakaray man siguro yan. Nga kung bumaha Lowens, di na makaulang ang postingan. Kundi yan, alion talaga tabi, Nga kundi yan, kundi yan. Makakaulang talaga. Pag binulnot iyan na postingan, di gaban taklob. Pwedeng iyo. Salbatara, nag-eblan na naman kita. Oni, may paliwanag. Anong gigibuhon ka na Richard di tabi bay magkakaib? Anong Oni, gigibuhon? gigibuhon. Ano na? Gigibuhon. Iyan daw na poste. Baad lamang daw barangay, ano iyan, pambarangay na poste. Kaya ang gigibuhon daw ninda yan kipormal na disposisyon. Anong gibuhon? Anong disposisyon ka? Alion daw iyan, i-relocate. O natatali pa, relocate mo yan ayan. Habang dai pa nagtatapos ang kanal. Tatinahuban na baga. Konkreto na baga, nasa tahaw na ang poste kang kanal. Tinahuban na bagang salbatana iyan. Di pag binulot man poste, gaban taklob kang kanal. Roger, manungod naman tabi bibi sa poste. Ano ba yan? Natabaya ito nagaparagiribo kita kaan. Gari kulang naman ang common sense ta dyan. Gigibuan palang kipaagi, nata iyang sinemento na, hinaligo na ko ta sa poste. Ano kaya bibi kayan? Gano'n naman, iuragan naman ako. Ay, sorry po. Sorry tabi, sorry tabi, mga lola, mga aki. Okay na ka nata, baka makalampas ako magparatara. Roger, ang paliwanag mambaga kayan, ka nakaulay kan DZGB nyo si Madam Lucy Castañeda, Ano man daya? ang spokesperson kan DPWH Region 5, na iyan ang mga poste na yan tabi BP, dahil nang pwede kayan nakiaram din basta-basta, ang DPWH maging ang kontraktor, kaipuhan kayan. Dahil nga na makikiaram, nasabutan ta iyan. Ninegotiate na ko taan bago ang sinemento sa APEC. Bako man iyan mainline, gari barangay street, barangay post. Barangay post. Diba? Sarong post na iling ko na may sarong kable na linya. Bata baga. Bako man mainline, nata din pwedeng bulnot ng tulos kan APEC na ilipat sa konsensya na gilid. Yeah, bata baga. Tapos gagastosan mo kan gobyerno. Gagabaon man sa nasa maso pag binulot man poste. Anong magkakaisipan ta yan? Kanal, bugtakan mong poste sa tahaw. Ano man ang tabi dyan mga taga-DPW? Ayusin nyo nga yan, engineer. Saan hidyan? Si District Engineer Warren na sa tiya. Ay, sus ko, si amigo ko pala niyan. Amigo, ano na yan, busing? Buda, Chard, ano, sus ko na naman kita. Sabihan ng kontraktor, sayang kang kwarta kang tao. O kundi po nito nahiling mga paradangog, nasa Facebook Live yan, very clear, ang poste, sinemento sa tawkan kanal. Salbata ng buhay kayo. Pati nga ning huning ayam, gari na problema kan nahiling sa poste, na may ayam ako nahiling kuan. Lumino ko so ayam, big para hiling sa poste. Maray pa so ayam, nag-isip lamang, nata daw nga yata ang poste, nasa tawkan kanal. Yeah, bata baga. Sa physical BP na observation pata nilaog tayo na area na yan. Ang poste na iyan tabi BP. Sa may so palis baga so paliko na parte. Kurbada baga, kurbada. Kunyan, siyempre hindi talagang maali, talagang barado ang At ang kanal. pinabang ko niyan, saro sa ng tasang maluto, ubos na naman lamang. Okay? Roger, pero sabihan ka sa tabi BP. Makaulok man kita. Nalado. Makaulokon man kita may nagiribong kikwan. May nagiribong proyekto. Oo. Pag binulot ng posting, ang gaban taklob. Roger. Diyos ko man kita. Di ko na ko tinakloban yan. Kung i-negotiate, ang posting an. Oo. Para sa paman kita. Ano naman yan mga amigo? Sa DPWH. Sus ko, patawadon kita. Roger, sa ibong nalado Payo sa tabi, naman BP. kay amigong Richard, tabi. Iyo, Ipabulot na yan kung pwede. Iyo, tapi ganon tanawin. Ano na yan? Hindi na kaya makanegosite kan sa APEC. Sus ko. Okay? Sarong boss di man sa nayan, BP? Nanahiling ta dyan? Saloy man sa nangani. Abutang kisiyam-siyam iyan. Nagulibong naman lugod sa payo ni BM. Okay. Roger, tabi BP.
sa ibong nalado, ang nasambitan ng tinampo na yan, sarado yan. Mapuon kan na pinagkukonstruhiran siring na bagay. Na kung saan, so mga residente, siyempre, maaragi na siya nasa mga alternate route. Okay na kita dyan saan i-reroute ang tinampo. Okay na kita dyan. Mas maray man talaga. Tayo ang tamang agyan. Ay, nagagyan si Katrina. Tama sa kay Katrina. Ang problema ko dyan, tapat iso ayam, danggalas, kung may poste sa tahaw kang kanal. Naggalas nga na iso ayam, kita lagod na tao, dahil kaya isipon. Magyari. Woo! Okay. O, di, alat-alaton to na lang tayo. Ano pa na kay Richard, ng posting, bulno to ng posting, maayam mo na pati, nagdiripo na sa kadakol na ayam lugod. Talagang matitiripo ng kangayam, tating nag-aaragi. Okay. Uni pasaro pa, okay na, Lawens? I-follow up mo na lang yan. I-follow up mo na lang. Taon may saro pang problema, Sige. Okay? Roger, so yan. Bantayan mo, Lawens, yan, Yan tabing posting yan. Natutuod na kita, na may nakonsor kita kitinampo, may poste. No problem. All Diba? the time. Bantayan mo ang tabi, baka pwedeng mabulnot na muna bago matapos. Roger. O yan baga sa kinover na hindi kang inot, poste, nasa tao kang tinampo. Okay. O, sige. Roger, sabi Pipita, padagos magkaan ang pagmamangno kan DZGB nyo sa mga nagkapi ng mga proyekto. Abangan ang iba pang mga istorya kayaan digdi sa Legazpi City area. Okay. Roger, so yan tabi Pipita magandang pag-istorya. Ako po, si LBB. Hoy! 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 Aksyon! Oni, bata makomersyal kami ni John. Oni pa may saro pang problema Junior. Poste man ini. Poste kang NGCP itinugdog sa tahaw kan salog. Ano na kita din? Poste kang NGCP itinugdog sa tahaw kan salog. Sa barangay Tagaytay Kamalig, pag may baha, kausanin pagkabarakan tubig natural. Diba? Ano na kita? Ano na kita? Jim, editalye mo, Jim. Jimmy? Pamahawan kita, Noy. Jimmy? Kamin, Jim. Ano man? Uy, mga amigo sa NGCP, mga friends. Nata nagbugta ka mo kiposte sa taho kan sa alog. Ang salog baga dapat dahil man ang pigigibuan ka anta. Iyan po baga, pigipreserbar nga na ikan gobyerno. Pinky on mo, baby. Wala na si Jimmy. Wala na si Jim. Komersyalin ng una tabi, John. Standby na muna Ann, at saka Al, at saka Renz. Komersyalin muna ka, John. May na-stack kitang komersyal. Abangan din ng bareta nga ni Jimmy. Sige, John. Pasok mo, John. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunlight.
drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers, at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help todo protect. Choose Nido 3 Plus. Namibidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Harapin ang hamon, mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon-Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. An Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kaiba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alas 9 na. Going on? Alas 9. Sabi ni Kapitan Aminosidal, araw mga yahen nga niya kung natataso ayam na problema kan pag-istorya ni report ni Lowens.
Ang isip na kang ayam, paano nga mag-ihi dyan sa poste? Tapos ayam baga, panag-ihi, baga pigutukod ang gambitin sa... Anyway, mapaparam na ako, magayong ko na itong bareta ni Jimmy. Mga tugang san, alas 9 na lang po, si Angie, si Alat, saka si Renz, Imagine so NGCP, nagbugtak mangkiposte sa tahukan salog. Oy mga taga NGCP, mga busing, ipaliwanag nyo nga to. Abangan niyo mamaya na lang ang detalye kang report ni Jimmy. Abangan na lang po nindo. Oh, so contractor dyan sa tamaw yan. Ano ba yan? Sus, kung nagbugtak kitang sukalingani mga tugang rinipair na pag-redirect sukali, tatumbok pa sa poste. Di binugtag ka sa poste, sinimento sa tahaw kang kanal. Ano ba yan? Depong personalan, si Henry M. po naghapot lang. Goodbye, mabuhay. Ang bagong jersey, may bagong tapas. Stanley, Ringo. Sa One Hand Never Nation Jersey and Cap Collection